Ang-angin nila. Jesus, and with anniversary savings almost complete, like the XPS. Nandito kami guys sa dam. Subukan na yung maligo. Kaso malalim. Ay malayo. Malalim yung daanan. Iniwan lang namin yung sasakyan namin doon sa taas. Baka hindi kayang umakyat mamaya kasi luma na yung sasakyan namin. Nilagay nila yan eh.
Ganon siya, no? Sulbuk Eggmill Dam. Oh my God. Mga billion ka tapos may mga yan. Ano ka ng bilyon? Ano man yan to da? Ha? Mamati ka. Irrigation. Ito, dami. Wala pa puntahan mo dito, TJ ah. Pwede man kung gusto nyo, di ka bababa ka lang sila dyan. Grabe. Ay ano daw, sabot. Sabot na lang. Ingat doon. Hindi na. Ano kalubong mo po? I didn't expect this. Ada yung bay? Oh, lagi jaga cottage. Picture nyo mat ako ah. Meron akong punistaan ng Jackira. Ano sabi niya? Papaos nyo, may tayo. Ayos, ikaw dyan. Hanggang C1. Kailangan mag-drive ng L. Ano? Saan naman tayo? 3 times. Hanggang 3.5 times pa lang. Maximum. Summer, April. Di naman kasi pwede din. Dapat may isang hindi application mga lang. kapit. Ha? Hindi siya mga kapit. So,
on. Come on. Hanggang mo lang yung dagat niya. May radyo naman. Tingnan natin yung ano, yung pinanggagalingan nito. Malayo pa. Lakas. Galing sa bundok.
Ganda. Wala.